kayo o about sa madadaan natin, pwede niyo po tangin sa amin. Kung gusto niyo po magka-picture, available po kami official photographer. Dalawa niyo, kuya natin. Yan, pwede ka maglagay ng soft drinks para lumamig. Pwede kang maglagay ng soft drinks eh. Ikaw na, detail. Nakawilihan ko lang pag tumingin sa side mirror. Naka-BGN eh. Matindi yan. Bakit ano ba nangyari? Matalas ang mata. Uy, Maganda ba? Hindi nakita. Tawag na pala ng tawag sa akin. Naka-araw. Matindi. Masyado ka? Kumuha ako ng montage. Pinasa pool eh. Hindi ko naman sinasadya. Matindi yan, matindi.
Sabi ko dyan. Oh, amazing. Hindi, maluwag na dito. Kuya, magpapunta sa kabilang dagat. Picture mo medyo dyan taas ako.